Tay, itlog. Oo, yan ang ganun. Masarap pa Endorse yan. niyo, endorse niyo. Dito lang yan sa pingin ng isa. Ayusin mo, ulitin mo. Ulitin mo. Sarap pa. Putri pa na kinalat yun. Dito lang sa Magdalena, Laguna. Ano sa'yo? Sa church. Sa pingin ng isaw, bay. Dito tayo. Jeremy. Jeremy. Adobo kong isa dito. Sikang ganyan. Ayan po, hakot na kami. Uwi na. Kailangan papayawan ka. Baka di na ganito kulay ko pag balik ko ng landscape. Maitim ka na. Ligra ka na. Uwian na. Diyan kasi Uwi na kami, te. Salamat po. Viewers pala. Viewers pala yan si ate. Oo, pinapanood ko. Oo. Parang nakita kita nung ano. Nakita ko to sa vlog. Salamat sa panonood. Like ako dun eh. Oo. Mapapanood mo to. Uy, nasa si... Sige po, salamat. 500 pa yan mga... Nonood siya eh. Sakayan na. Ay, wag kayong mga dadala sa Oo. lugar ng Magdalena. Baka makabalik dito pag gusto ng asawa ko. Chat lang kayo sa akin. Oo. Kasya yan. Usog na. Ate Leonor, sabihin mo si Ate Pe, tawagan mo rin. Ayun po, isang magandang hapon. Time check 3:56. Tito Jun. Tulog si Tito Jun. Daming naligo ngayon ah. Kanina kunti. Kunti kanina. Dami magsidatingan pala oh. Ito pala, dati pala tong ano, tong baga may mga inuupahan pala to dati, pinaparintahan. May-ari pala nito ay ano, sa ibang bansa. Tapos ngayon wala na. Maganda raw to dati. May mga pasyalan ata. Ayun, may bangka. Kahapon wala yan, kahapon eh. Doon pa mayroon pa naliligo. Doon din mayroon mga ano doon, mga tint-tint din sa dulo. Tapos wala silang ano, walang entrance dito. Kumbaga babayaran mo lang yung tint. Kahit nga di ka na mag-tint, kung halimbawa magsitipid ka talaga, kahit sa mga gilid-gilid ka lang doon banda. Kasi malilim naman eh. Maganda rito. Dito maganda talagang magkaroon na ano. May binibinta nga dyan na lupa oh. Harap nung tinitiran namin. 100 lang. Malawak siya. Presko. Lalo na pag na-develop to ng gusto. Ganda nito. Akala ko'y di. Dito pala, ano, pag nagbabaha, naiba yung posisyon ng ilog. Kaya sabi nung tito ko, nung unang punta nila dito, ay dito, yung ilog daw dito. Ngayon dito na. May iba-ibang araw eh.
Ada baha. Sa mga malapit dito sa ano, dito kayo mag-swimming. Lamig. Presko talaga. Yan po maya uwi na kami. Pupunta muna kami ni Tito Jun dun sa sinasabing hanging bridge. Ano yan? Oh. Malapit lang pala eh. Hanging bridge. Gumagalaw-galaw. Hello. Against the light. Sabi ko kanina, wala na kasi kung bisan, ito na lang. Kanina sana umaga, dito sana kayo pupunta. Sabi ko, ano, tatalon sana ako dito. Kaya to. Kaya tong talunan. Kasing taas lang to nung ano, dun sa tulay ng Pangulo. Kaya ko tong talunan. Kaso uwi na eh. Pero dapat kabisado yung babagsakan dyan. Baka may batong malaki. Daming naliligo. Dun sa unan yung pinagliguan namin. Mas malalim pala dito. Okay na yun. At start na kami. Pauwi na kami. Kasi tara na. Ha? Nalagyan ako sabi. Dapat mga oo. Ay, dati mas malalim nito. Sadi. Ayan po, hakot na kami. Uwi na. Kailangan papayawan ka. Baka dinaganto kulay ko pagbalik ko ng landscape. Maitim ka na. Negra ka na. Uwian na. Diyan kasi Sarado pa dun. oh, di ba? Bobo talaga yun. Sarado pa dun. Wala na rin tayo. Nung hinintay mo pansin ka dyan. Uwian na. Uwi na kami, kuya. Uwi na kami, te. Salamat po. Thank you po. Viewers pala yan si ate. Oo, pinapanood ko. Oo. Parang nakita kita nung ano.
Nakikita ko to sa vlog. Salamat sa panonood. Like ako dun eh. Oo. Mapapanood mo to. Uy, nasa Sige po, salamat. 500 ba yan mga... Nanonood siya eh. Sakayan na. Ay, wag kayong mga dadala sa Oo. lugar ng Magdalena. Baka makabalik dito pag gusto ng asawa ko. Na kayo sa... Oo. Kasya yan. Usog na. Ate Leonor, sabihin mo si Ate Pe, tawagan mo rin. Yun, uwian na. Ano ko? Sila ano? Good luck, good luck. Wala na. Go. Ha? Yan. At pupunta muna kami dun sa simbahan. May prosesyon. Tawagin sa amin yung prosesyon. Haba. Stop over muna. Dahil na simbahan. Simbahan muna kami pupunta. 2 hours and 30 minutes. Yeah. Biyahe. Pero gabi ka. Ito siguro na. Sa labasan lang naman yung traffic yun. Oo. Nandito muna kami simbahan. Ano? Para Balik doon na. oo. Ang pangalan ng simbahan na to? Magdalena. Santa Maria. Naano sa damit mo i-taste po, ma'am. Ayun ito po. Game! Dito na tayo dadaan. Isa sa lumang simbahan. Ito na kami sa loob. Dito pala kayo? Dito pala kayo? Oh? Saan kayo nakatira?
parokya ni Santa Maria Magdalena. Inubo ko dun ah. Sino yan? Oh. Screenshot ko naman. Ngumiti ba ka? Hindi naman totoo. Hindi tayo makakalabas. O wala tayong dadalan. Pabalik na tayo, no? Okay. Pabalik na, no? Break. Wala, lapad na ako. Wala naman ako ka! Lapit na. Balot, oh. Kuha na kayo, iwanan nyo. Kuha na kayo, iwanan nyo. Ayun na, naglabas na. Ayun na, 500. Ayun na. Para kanino kaya yan? 100 budget. 100 budget. Anong sa'yo ba? Ano po yun? Bigyan po ito. Ano pala? Siopaw? Siopaw. Milo. Ano ba gayon? Corn dog. Corn dog. Ayun, oh. Ayun, oh. King Inang Isaw. Ito sinampal. Bili na po kayo. King Inang Isaw na yan. King Inang Isaw na tong sarap.
Mga ano? Ano, itik? Oo. Sarap yan. Ano, pugo? Ayun. Itik din. Wala sa ba yan? Magkano isa? 270. Puro itik. Oo, Ito isaw. King inang itik. King inang isaw. Hello, Kate. Makita ka sa vlog. yung laman loob. Ay, no. Atay, itlog. Oo, yan. Masarap pa Endorse niyo, yan. endorse niyo. Dito lang yan sa King ng Isa. Ayusin mo, ulitin mo. Ulitin mo. Sarap pa. Putripa ng inaanap yun. Dito lang yan sa Magdalena, Laguna. Ano sa'yo? Sa Church sa King ng Isaw Bay. Dito tayo. Jeremy. Jeremy. Adobo kong isa dito. Chicken ganyan. Pag bumalik yung presyo ka, Wala naman na ata dyan eh. Ano sa'yo lang? Ano gusto mo? doon. Andun yung gusto mo? Anong paling? Kinain to eh. Kinain. Wala ba na amoy? Oh, ano? Wala pang naamoy. Walang naamoy yan. Wala pang naamoy. Diyan, saan ka? Lahat nga inaamoy. Wala pang bantay. Hop! Yup! O yan. King inang isaw. Chicken pastel oh. Sarap yan. Ito pala oh. May kanin? Bakit? Hindi ko magamit yung kamay ko. Adi, hawakan ko. Ito. Gano? Gano dito kuya? 20. One piece chicken. Asan na yun? Jesse! Oh. Ito mo. Ha? Bawal ka na mo? Yes. Oo. Yan dito te. Magkano? 20. 20. Gusto nyo? Si? Gusto nyo? Paano? Akong bayad. Pati ito, Dave. Baka. Pag iniilan niya na ano, yung Kayo. ginto na yung pento, wala ganyan na oh. Bigyan mo agad. Hindi na kayo ulit. Ano muna? Ladies first. Isa pa. Ay, kali sa pagte. Amo.
Last ng trip ni ano, Shin Shin. Ay. Oo. Karating na kami. Traffic. Sheila! Unang... Oo. At dito na kami. Bali na traffic kami dun sa ano, yung mga prosesyon. Bilis lang sa biyahe. Yun, pahinga konti. Tapos mamaya, mga alauna, punta kaming Divisoria. Mamimili ng mga gulay, prutas. Ang oras na ba? Time check natin 9:09. Ano mas baka nakaalis doon? Ano mas kita ng galinat to? Alas 5? 5:30? Dumaan pa kasi doon simbahan. Alright. Pahinga mamaya, pahinga konti lang. Biyahe naman Divisoria. Back to reality.